Guys, naabutan kami ng train kaya hindi kami pwedeng dumaan. Pupunta kami ng store, may bibilhin kami, tapos biglang dumaan tong train na to. Hindi ko lang alam ilang minutes. So papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan. Ayan, mga shipping stock ang mga laman, mga shipment goods, iba-ibang places. So bali ditong banda, dito kami talagang mag-i-exit papuntang highway, pero may isang daanan naman doon sa kabila, pero ano na siya, medyo malayo-layo siya, kaya dito kami kasi mas malapit lang, going straight na lang kami, straight, tapos mas madali kaming darating sa pupuntahan namin. So ayan, tingnan nyo. Malapitan na yan, Mars, sa mga sis ha. 5 meters ano lang siya, distance. Naabutan talaga kami. Tapos doon sa banda, doon sa mga likod namin, may mga sasakyan din doon nakaparking at saka doon sa front din namin. So ayan. Ang taas-taas niya. Ang nakagandaan dito tayo, kami ang nauna, so malapit talaga. Ayan. Ayan doon. Siguro sa isang araw, ilang train ang dadaan dito? Siguro mga 10. Hindi lang 10. More than 10? Every 30 minutes siguro. Every 30 minutes or every hour may dadaan na train dito. Kaya yung iba pag nagmamadali na talaga, kahit malayo doon sa kabila, doon na sila dadaan kasi nakaka-distract ang train. Aabot kasi siya ng 5 minutes to 10 minutes minsan. Pag yung sobrang tagal, yung ano lang niya, kakatakbo lang. Ito parang hindi naman siya sobrang mahina. Siguro baka 5 minutes lang din to o kaya 3 minutes. Pero may ano talaga, may iba talagang train na napakatagal nila. Yan doon, banda pa yan doon. So ito, naka 2 minutes na tayo, tapos hindi pa, tapos baka 3 minutes to o kaya 5 minutes or 4 minutes, ganon. Kasi nagti 3 minutes na tayo ngayon. Ayan, pang yan dyan sa gilid ng Mars. Ayan. Kaya talaga ang Canada hindi mauubusan ng pagkain dahil sa dami pa ng mga shipping na everyday na tumatakbo. Tapos pagpalagay na lang natin 15 trains or every 30 minutes or 1 hour may dadaan na train na ganito din ang kataas, kadami ang nilalagay. Minsan din mga gas ang laman, minsan din ganyan mga goods. Pag ganito mga goods. Pero minsan yung parang pa-opal, mga gasolines yun. So ayan mga Mars, ano na tayo, 3 minutes and 30 seconds. So hindi pa tapos. Siguro baka 4 minutes or 5 minutes to bago matapos. So yun nga, pag nagmamadali ka talaga, hindi mo maiwasang mabubwisit ka pag ang tagal matapos ng train. Pero yung iba ata pag medyo sobrang lakas na 2 to 3 minutes tapos na. Ayan, sa likod ko ang dami na ng sasakyan, kita nyo dyan. Dami nang nakaparking na sasakyan. Tapos doon naman din sa front, yung crossing dito, ayun. Crossing doon, ang taas na rin. Ayan, may Canadian Tire. Taas pa. Ayan, taas na rin ang linya ng sasakyan doon sa kabila. Di pa natapos. For minutes and 21 seconds na tayo, hindi pa rin sila tapos. So, nung dumating tayo dito, kaka-start lang. Papa-start pa lang, kaka-close pa lang ng ano, lights o yung ano siyaan. Guys, ang taas. Hindi pa rin tapos. Diba?
Pilis lang ngayon ha, sa bawal. Guys, 5 minutes na, hindi pa rin tapos. Ang bigat, ang taas ng dinala niya ngayon. So ayan guys, yung mga maliliit na yan, yung parang pa-oval, mga gas yan, mga gasoline. So, naka 5 minutes, naka 6 minutes na tayo guys. Still, hindi pa rin natapos. Yan. So, everyday, ganito ang sitwasyon. Everyday, ganito ang sitwasyon. Pag nagmamadali talaga, kailangan mong bilisan na hindi ka maabutan ng train o kaya dadaan ka sa kabilang road. Ayan. Tapos na siya. Diyan na yung end niya. So, ayan mga Mars. Ayan na yung tapos niya. So, bali, tatanggalin na yung nakaharang dyan. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, pag mag-green na ang light, saka tayo tatakbo. Pero yung asawa ko tumakbo. Tingnan nyo yung linya. For 6 minutes, ito na yung linya ng ng mga cars. Lagpas na doon sa banda kasi ang tagal niyang natapos. Ayan. Ditong banda siya natatapos kasi dito highway na to eh. Highway na to dito eh. Papunta na tayo doon sa kanila. Ulis na bitaw. Okay, bye! We are here in the McDonald's to have some food to go for snacks. And si Hubby. Hi, Pej. Hello everyone! So ayan dito sa labas. Napakagandang panahon today. Springtime! Pero windy pa rin sa labas. No? So malamig pa rin kahit ganito yung panahon kaganda. Hi, can I add one more large fries, please? Yeah. Make it 2 large fries. Yeah, make it 2 with fries, right? Yep, thank you. Baby, please. Yeah, he's going to add some fries because the kids really like the fries then. Me either. I really miss the fries and the nuggets. See, I think it's already a month but we don't have any McDonald's. Stop eating McDonald's. Couple like a month. So ayan, before I just work here like 1 month I think. So yan. Ito part ng ham. So umorder ako ng strawberry bananas smoothie. So, ayan. Ano ka straw? Wala yan. Sudo siguro na dito. Strawberry banana na. Wala like strawberry. Let's try. Thank you. Check natin yung order kasi minsan hindi nila nilagyan. Meron? Oo, meron. So, ayan. May dalawang fries. I have mock chicken burger and nuggets. And then the Slurpee. So, ayan guys. Uwi na kami. Bye!